Empowering Filipino children, one community at a time. Yan ang tema ng Bida Change, Children's Conference ng Design for Change sa St. Scholastica's College, Manila. Naniniwala ang Design for Change at Knowledge Channel sa boses at kakayahan ng ating mga kabataan, kaya naman masaya tayong naging partner sa conference na ito. Isang buong araw ng fun activities ang inihanda para sa ating mga estudyante mula sa iba't ibang schools nationwide. Yung Bida Change po is yung isang children-led conference na tumutugon po sa pangangailangan ng kanilang community. Bukod din daw, meron ding mga seminars tulad yung ngayon sa Knowledge Channel. Nag-bring siya ng information tungkol sa journalism. You will be able to get the things that the kids perceive about what's happening in their country. Basta balitang pandagdag kaalaman, dito malalaman yan. Knowledge Now!